Magandang araw. Ito na naman tayo sa late upload na video. Ito nga yung time na nagpunta nga kami ng cemetery at bumisita nga muna kami kay Inay at nagsindi nga lang kami ng kandila at naglagay na rin ng kaunting bulaklak dyan. Kaya lang ay pahirapan pa kami na pagsisindi ng kandila diyan dahil kalakasan nga yan ang hangin tapos umuulan pa. Kaya ayun, tsaga sa pagsisindi hanggang sumaubos yung posporo na dala namin. Pagkatapos nga namin doon sa may cemetery umalis na rin nga kagad kami at nga kami ng aming makakainan. At ito nga ang aming nakita. Ano ba yan? Hapag. Bali doon dapat kami pupunta doon sa may isa sa may poblado sa amin na inan dati. Kaya lang ay sarado sila kaya ayan dito dito may nakita kami dito na kainan. Ayan, ngayon pa lang first time pa lang kami kakain dito. Dito lang yan sa so may bayan, sa so may ano, sa so may nauhan. At ayan na nga yung kanilang in order. Ayan, dumating na. Bali ano yan, chicken breaded sizzling ang tawag di yan. Tapos eto nga, ayan, silang tatlo pare-parehas ng pagkain. Yung akin nga lang ang naiba. At ito na nga yung akin, dumating na rin. Ayan, top si Logho ang aking in-order. Mga iba naman ka ako, ay lagi nalaang din naman chicken. Ayan yung kanya, yung sa asawa ko kay JR. Sabi ko naman na may hingi ano man yan. Medyo malaki rin kasi yung chicken, pero syempre, kulang isang kanin diyan Kaya umorder ulit kami dyan ng isa pang order na kanin. Kain ho muna tayo. At nung mating man nga namin yung pagkain nila dito, ay masasarap naman nga. Pagkatapos namin kumain, ay umalis din kaagad kami at dumaretsyo nga kami dito sa palengket. Etong nga at nagtitingin nga kami ng ulam. may eh. wala namang ibang magustuhan kundi itong bangos na ito. At Fast forward nga, pag-uwi nga kaagad sa bahay, eto nga at niluto na kaagad itong ating, ah, bali sinigang din pala ang aming ginawa dito. Hindi na pala ako nakapag-video na ako bumili ng gulay at nagmamadali na rin nga. O, kita nyo ba yan? Talaga namang gulay pala ang ay ulam na. Gulay at saka sabaw ay pwedeng pwede na eh. Tamang-tama na naman ito at ihigop na sa at maulan nga ngayong araw na ito. Pagkatapos magluto ng ulam, ito naman nga at meron ako dito ang bento cake. Bento cake lang to pero medyo mataas to at ang flavor nga nito ay mocha. Ito nga at lalagyan ko nga siya ng makapuno. Gagawa ko nito kasi gagawin ko lang siyang sample at nakabili nga ako nitong makapuno na ito na ready na. Kaya ayan ko na po nyo ang taso iniyan dahil nilagyan ko pa nga yan ng feeling. Ang masarap talaga ipartner partner dito sa makapuno or do sa mga ubi halaya ay yung ubi cake lang talaga. Kaya lang ay wala nga ako nung available dito. Ito na nga lang aking ginawa at ito nga lang namin magiging sample din lang naman. Pero nating natingman namin yan ay sobrang sarap din para din naman siyang ube. I mean kahit pala mukha ang flavor nito ay pwede rin siyang ipartner sa makapuno. At ayan kulay blue na rin nga palang aking nilagay dito dahil may sobrang nga ako dito. Eh, ay, ayan na naman ma -ma may stock lang dito. Ay di ayan ginamit ko na rin nga dito. At kung napapansin nyo nga po pala dyan sa may ginagamit akong board talaga kapag ako'y gumagawa ng bento cake. Dahil nga yung aking paper na nabili ay kapag, ayan, ganyan, pa paikot ng paikot, tapos nababasa na yung ilalim niya, ay eh kapag ililipat ko na dun sa bento box, ay nasisira siya, ay, ayun, Sobrang hirap maglipat kaya ayan, nag-ano na muna ako. Diyan ko na muna sa board ginagawa. At dito naman sa may gitna niyang cake na yan, ayan, naglalagay din ho ako diyan ng makapuno. O diba ang dami makapuno na nalagay natin, may feeling na tapos mayroon pa diyan pang ibabaw. At ayan na nga, tapos na ang ating mocha with makapuno. Ayan, mocha with, with makapuno pala. Kasi nung nakaraan na release ko yan, eh, sabi daw ay bakit daw ubi yung aking caption. Yun lang, salamat sa panunood. Hanggang sa muli.